Hi guys! Today, ang ituturo ko naman ay kung paano mag-install ng VMware ESXi. Be sure na mag-subscribe sa akin channel dahil part 1 pa lang ito ng tutorial at madami pa akong ituturo about VMware ESXi. Sa gusto nang tumalon sa topic, nasa description ang timestamp kung saan inuumpisan ko na ang tutorial. Una, mag-register muna sa customerconnect.vmware.com, then click ang link na nasa description para direct na ang pag-download ninyo ng ESXi. Once ma-download na ninyo ang ISO, maaari kayo gumamit ng Rufus or kung hindi naman USB bootable ang system unit ninyo, pwede naman mag-burn ng DVD tsaka mag-install. Take note din ninyo ang license key dahil gagamitin natin ito mamaya or else 60 days nyo lang magagamit ang VMware ninyo under evaluation period. Since sa laboratory ko tayo mag-i-install, may ilang errors lang tayong ma-encounter pero supposedly smooth lang ang installation. Requirements bago ma-install ang VMware ESXi ay enable ang virtualization sa BIOS or UEFI ninyo, may at least 6 GB kayo na RAM, may 128 GB of storage kayo, bootable device gaya ng USB disk or DVD installer. If may plans kayo later na magkaroon ng pfSense or any firewall appliance sa VMware ninyo, better may dalawang NIC kayo na installed. We also need to change our boot priority to USB or CD-DVD, whatever applies. If you need to watch this in full, nasa description ang link. Credits goes to MB Tech Videos. So without further ado, let's jump sa topic. Let's assume na physical PC ito at inilagay ko na yung USB stick ko na bootable. Pagka-boot ng installer, hahayaan lang natin ito na mag-extract ng mga files na kailangan niya for installation. Once tapos na ang installer mag-extract ng resources nito, susundin lang natin ang ilang prompts sa screen. Sa first part, welcome banner ng ESXi. Press lang natin ang enter sa keyboard para magpatuloy. Susunod naman ay EULA or End User License Agreement. Maaari nyo ito basahin or press 11 sa keyboard. Hintayin lang natin ang pag-scan ng VMware ESXi ng storage device na maaari nito magamit. Once makakita na ng disk storage na pwede magamit, select natin ang available device by highlighting it, or for my instance, need ko na lang i-press ang enter sa keyboard to continue. Next part is, pinapapili tayo ng keyboard layout. Mine is US default, so I will just press enter sa keyboard ko. Ngayon ay pinagagawa naman tayo ng password. For the password, kailangan ay minimum of 8 alphanumeric characters including symbols. Once tapos na kayo maglagay sa root password, press nyo lang ang tab sa key sa keyboard ninyo para mapunta ng confirm password at uulitin lang natin ang paglalagay ng password. Press enter key pagkatapos. Ngayon ay lumabas lang itong error dahil ini-install ko siya sa loob ng ESXi din. Pero kung sa physical machine niyo ito ini-install, di nyo makikita ang ganitong error. Unless, hindi enabled ang hardware virtualization sa BIOS ninyo. For now, I will hit the enter key.
Ngayon ay may prompt informing me na mare-repartition ng storage disk ko. Since ESXi installation ito, I will accept it by hitting F11 key. Magre-repartition na ang ESXi sa storage device ninyo at mag-i-install na din ng files na kailangan ng ESXi. Hintayin natin matapos ito. Pagkatapos ng installation, may prompt na lalabas na nagsasabing under evaluation pa lang ito. Ngayon, remove na natin ang installation media na ginamit natin at press ang enter key para ma-reboot ang ESXi VMware natin. Hintayin lang natin matapos ang pag-boot up ng hypervisor natin. Ngayon, since nakatag ang port kung saan nakakonect ang VMware ko, kailangan kong ilagay kung ano ang VLAN ID na magagamit niya. Press F2 key to customize system. Pagka-press ng F2, may screen prompt na humihingi ng login name at password. Since new installation ito, by default, root ang login name at need lang natin i-press ang tab key para lumipat sa password. At i-type ang password na ginamit natin kanina during installation. Once naka-login na tayo, pupunta tayo ng Configure Management Network, tapos VLAN optional. Sa VLAN, ilalagay lang natin ang VLAN ID na gagamitin ko. For this instance, 20 ang ilalagay ko, then hit the enter key. Press ESC key, then Y sa keyboard para mag-apply ang changes natin at ma-restart ang management network. Mapapansin ninyo na magkakaroon na ng IPv4 address ang ESXi ninyo. Paki-take note ang IPv4 address dahil dito din natin kailangan i-access ang ESXi server ninyo. Ngayon, ay pwede na natin ma-activate ang ESXi server ninyo. Para gawin ito, kailangan natin ang IPv4 address na nakuha natin kanina. Tapos, sa browser ninyo, type ninyo ang https:// then IP address ng VMware installation ninyo. Sa login page, gamitin ang root na username at password na ginamit ninyo for the installation. Sa ibaba ng navigator, click natin ang Manage, tapos Licensing. Click ang Assign License at i-paste dito ang license key na nakuha ninyo mula sa VMware website kanina. Pagkatapos ay click ang Check License. Once okay ang license key ninyo, may prompt na nagsasabi na valid ang license key. Click na lang natin ang Assign License at mapapansin ninyo na ang banner ay may prompt na success ang pag-assign ng license key. Makikita nyo din dito na nandito na yung license key as key at wala itong expiration. Sa next video, ituturo ko naman sa inyo paano gumawa ng virtual switches sa loob ng VMware, kaya mag-subscribe na. Diyan muna magtatapos ang tutorial natin for today. If you like this video, please smash the like button. Kung may questions, comments, or suggestions, write it down below. Salamat sa panonood at paalam!